Samantala sa lalawigan naman po ng La Union, umano'y peking tour guide modus operandi sa isang grape farm. Inilantad para sa detalye ng balitang yan. Kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Inilantad ng isang grape farm sa Bawang La Union ang umano'y modus operandi ng ilang individual na nagpapanggap na tour guide upang makapang-scam at magdigalig ng mga turista. Base sa post ng Gapwood Grapes Farm online, hindi umano nila empleyado ang ilang individual na nakasuot umano ng pula at asul na t-shirt na nangliligaw ng mga turista sa ibang grape farm kapalit ng komisyon. Binubundutan pa umano ng nasa 2 hanggang 4 na motorsiklo ang mga turista upang matiyak na hindi dumiretso sa mga lehitimong grape farm at naglalagak din ng illegal na checkpoint habang ginagamit ang pangalan ng kanilang farm. Naniningil din umano ng entrance parking at tour guide fee ang mga nagpapanggap na empleyado. Noong 2018 pa umano umiiral ang naturang modus ngunit wala pa rin solusyon mula sa mga opisina ng gobyerno hanggang sa kasalukuyan. Dahil dito, hiling na mabuwag at magkaroon ng permanenteng otoridad sa mga illegal na checkpoint at magsagawa ng investigasyon sa mga fixers na nag-oorganisa ng scam. Desidido ang may-ari ng grape farm na magsampa ng kaso sa mga maire-report na nagsasagawa ng naturang modus. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.